Guys, meron akong ikakabitling na 4 inch malaki. Hindi pang karaniwan na size at hindi ginagamit lang sa kasi sa mga to mainline na tubo na D4. So ito ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano ikabit. So guys, ang kailangan natin ngayon, iputulin ko na dito sa grinder kasi tama-tama lang yan dito, kunti lang ang so dito putulin ko. Yan. So ganito guys, putulin ko yung kasi di lang ito yan, ganito yan. Tapos yung isang side ito yan, lagay natin dito para ready. Tandaan natin ito, hindi yun pwede magkabaliktad kasi yung thread niya saka dito mali sablay. Yari tayo dyan. Tapos gasan natin ang cleaner. Gasan ko, ako lang pala, hindi mainit na Yan, kailangan malinis ng maayos to guys, yung niya, yung paglagyan ng yung paglagyan ng glue, kailangan malinis, linisin natin ng maigi yung surface. Yan. Yan, ganyan na. Susunod natin ito. Yan. Kasi ang purpose niyan guys, pag hugutin to, masira yung sa taas, sa baba, yung kick bag, huhugutin lang yan, hindi lang kasama ito. Kaya ganun lang yun. Ganun lang. So, yan, lagyan natin, ulangin natin dito. Yan. Tapos
natin. Okay, ano, ibang klase dito, hindi naman tumatuyo brother. Kapag sit up ka pa, ayan o. Ganyan lang guys, so. Yan. So, ganyan yan. Dito naman tayo. Kailangan malinis din sa AC. Hirap na. Pang daily, oh. Ito yung mga glue, kinagamit kong glue. Parang ano siya, gray na ano. Yan. Yan lang yan guys. Ayan. Idiin natin. So ganyan guys. Pag halimbawa, yan o, ganyan lang. Yan. Yan. I-ano lang yan siya. Ganyan lang yan. Tapos ilapit na lang. Dikit. Yan. Ay ganyan na yan. Yan. Balik natin. Guys, ganito na yan. Ayan. Tapos ano natin, lagyan natin ng kasi hindi kasi eh. Dito na yan. Ganito na yan guys. So, ayan. Yung ano lang, umidikit lang kasi kung sa ano, matanggal na yun, out na siya. Ano lang natin, yalayin lang, tapos rock, back and 5 frames.
na.